Let's continue the revenue cycle part 2. So, physical system. So, here is involved yung user mismo ng system. So, paano daw? Physical accounting information system combine technology and human activity. Kung pagkakala, syempre, kahit sa ayaw sa hindi, kahit sabihin natin yan ay computer, systemized, so kailangan pa rin siyang gumamit ng intervention ng tao. So, hindi naman pwedeng, pag nilagay mo yung computer dyan, yun na yun eh. Kumbaga, kailangan pa rin ng human intervention. So, ngayon, sabi dito, smaller businesses tend to rely less on technology, whereas larger companies tend to employ advanced technologies. Like for example, I have a company, I have a business, so meron akong 3 employees for example. So, kasi kapag marami ang empleyado, for example, yung HR, napakahirap i-monitor yung labas-pasok ng employees. Diba sa school, they have this computer and then tinatap lang nila yung ID, mag-i-scan nila yung code, tapos lalabas na yung pangalan ng student or employee, magre-reflect na sa database kung anong oras siya lumabas at pumasok. Pero sa mga maliliit na company class, kasi kung i-impose natin yun, for example, yung business ko nga is 3 employees lang, pwede ko naman silang ma-monitor, so hindi na ako kailangan bumili ng advanced technology. Diba? So pwede naman yung mano-mano. So sabi dito, nature of the mix employed in a system impacts the internal control needed to control the system. So yung control or yung internal control na i-apply natin doon sa computer itself, doon sa application itself, pati yung tao na gagamit ng application, so kailangan kinoconsider natin. So hindi lang pwedeng yung control natin is regarding lang doon sa application. For example, sa isang typical na school, di ba? Merong gwardiya. And then merong computer, merong parang maliit na computer doon sa guard. And then may scanner o kaya is itutok lang yung ID, di ba? Magre-reflect na sa database ng school anong oras yung labas o pasok ng estudyante o employee. So ano ba yung pwede natin gawing control doon? Di ba? May ibang school na they are requiring the employees and the students na mag-tap in, tap out doon para maiwasan nila, di ba? Para meron silang audit trail para malaman nila kung ang estudyante ito o ang empleyado na to is nasa school vicinity within the time na nandoon siya doon sa oras na magre-reflect doon sa system ng school. So dapat yan yung control is both included pati yung gagamit. For example, yung gwardiya. So syempre minsan sa ayaw natin sa hindi, may makaka-close yung gwardiya, di ba? Minsan may mga kakilala niya na nag-out pero hindi naman nagtatap ng ID. So syempre doon sa system, nasa school pa rin yung employee na yon. So paano natin, ano yung pwedeng control na gawin natin? Di ba? As what discussed last chapter, so meron tayong preventive control, meron tayong detective control. Pwede natin gawin dyan. Yun nga, kunin mo yung mga listahan ng mga professor na nandito sa school, based sa system, i-check natin sila kung nasa school vicinity ba talaga sila. Okay? So, yun yan. Next, computers in basic technology revenue systems are independent. Information between departments is communicated via hard copy documents, and maintaining physical files of source documents is critical to the audit trail. Siyempre, class, wala namang access eh. Hindi naman kasi pwedeng kada department ay may access sila dun sa access ng another department. Hindi po pwede yun. Napakadaming pwedeng mangyari doon. Pwede pakialaman ng another department yung files ko. Kumari, galit sa akin yung accounting, ako ay nasa admin department, di ba? Lahat ng files ko, burahin niya, hindi pa pwede yun. Kaya nga class, yung pag-transfer natin ng document, sabi, is typically kasi via hard copy. Kumari, sa admin, may pinapa-approve siya sa Vice President, pipirmahan ng Vice President yon. So ngayon, ang pwedeng gawin ng Vice President doon, kukuha siya ng mga listahan, ng mga documents na inaprubahan niya. Pwede yun, di ba? So, pag dadalhin sa another department, so, may print hard copy. Kasi documentation din yun eh. Sino ba yung pumirma? Sino ba yung nag-approve? Di ba? Parang yung sa, parang yung sa clearance ng isang school, di ba? Kailangan pipirmahan muna yan ng library, ng registrar, para malaman kung may kulang ba requirements, may kulang ba requirements. Okay? And then next,
So ito yung flow. So pakibasa na lang tong flow na to, itong diagram na to. And then, okay. So what is the system? What is the process that we will encounter doon sa when a customer doon sa basic sales order processing. When we say sales order processing, ipaprocess na natin yung order ng customer. Di ba? So it will start pag dumating yung order ng customer. Di ba? So it begins with the customer placing an order. Sales department captures the details on the sales order form. Kung magka-class sa isang business setup kasi, from another company to another company, minsan pwedeng email lang yan, minsan pwedeng listahan yan. Oh, okay, ito yung order. Order namin. So ngayon, darating yung order. So ngayon, magbe-base ang sales order. Darating yung sales order. So doon nakalagay yung order ng customer. For example, sa department store, di ba darating yung customer? Pagdating ng customer, tatanungin siya ng sales lady, sir, ma'am, ano po yung order niyo, di ba? So, sa isang typical na setup kasi, may listahan yan eh. Magbibigay ng purchase order yan, yung customer doon sa pagbibilhan niya, doon sa seller. So ngayon, after yung class, si sales department, dadalhin niya yung sales order form, pinalapan nila, tapos ipapa-verify niya sa credit department. Ano ang ipapa-verify niya sa credit department? Ipapa-verify niya class. Ipapa-verify niya kung pwede pa siyang mangutang, hindi pa siya umabot sa utang ng limit niya kasi may credit limit tayo eh. Kung hanggang magkano yung pwede mong utangin, di ba? So pag yan ay na-approve, ibabalik ko rin yan sa sales department. At after niyang class, ibabalik yan, idadalhin yan sa warehouse personnel. Ano ang gagawin ni warehouse personnel? Kukunin niya yung inventory na nakalagay sa sales order form na na-approve. Diba? I-ship niya yon, ibibigay niya yon, okay? Ibibigay niya yon doon sa warehouse personnel, sa shipping department. At si shipping department ang magpapadala doon sa doon sa shipper natin. Ibig sabihin na class yung magpapadala. For example, sa LBC, siya yung magpapadala from the seller to the buyer, sa customer. So after nung ilabas ng warehouse personnel yung inventory sa kanyang warehouse, babawasan niya yung kanyang inventory records. Since may lumabas na inventory, babawasan niya yung kanyang records. Okay? Next, shipping reconciles order, prepare bill of lading, ships items, transaction, and send stock release to billing. So, si shipping department class, i-reconcile muna niya yung order. So, saan makikita yung order? Doon sa sales order form. Dapat tali yung nakalagay sa sales order form doon sa ginawa niya, doon sa sinip niyang items. So, kung 10 yung nakalagay sa sales order form, 10 dapat yung masiship niya. And then, gagawin niya yung bill of lading. Okay? And then, i-record niya yung transaction doon sa shipping log. And then, mag-i-issue siya ng stock release form. Mag-i-issue siya ng stock release forms kay billing department. Doon naman magbe-base si billing department doon sa gagawin niyang billing statement doon sa stock release form. Ito class do, this is the example of a bill of lading. Alam ko na, so I will show you the example of a bill of lading. I remember na na-share ko na sa inyo to. So, bill of lading, ito yung details class ng sinip. Okay? Na ship sa customer. Ito yung details. Ito. So, this is an example of bill of lading. So, here, nakalagay yung mga information like number of units, ano ba yung item na pinadeliver sa'yo, magkano ba siya. Ito yung bill of lading. Yung information ng pinaship natin dun sa customer. Okay? So, let's go back to the slide.
Okay? So si AR daw, si billing department will bill the customer and update sa sales journal. Sales journal. So this is special journal. So here nakalagay lahat ng sales natin. And then AR and inventory clerk updates the subsidiary ledger. So journal vouchers and summaries are periodically sent to GL for reconciliation and posting. So reconcile. Siyempre, nire-reconcile natin yung subsidiary ledger compared with sa general ledger. So periodically. So pwede kasing per day, pwedeng per month, pwedeng per week. So depende yan sa business organization kung kailan ba sila nagpo-post ng entries sa kanilang general ledger. No? Actually, class, ako, yung system na ginagamit namin, since it's QuickBooks, so what happened is, kapag naglagay kami ng sales doon, kapag nirecord namin siya ng AR, automatic posted na siya. So, the form, the setup, na kung saan, periodically yung pag-post sa GL, depende yan. So, basically, ginagawa yan sa mga malalaking business organization. So, let's continue. Okay, so example tayo ng subsidiary ledger, meron siyang account number. So every customer class may naka-account na permanent account number sa kanila. Hindi pwedeng isang account number, dalawang customer. Hindi. One account number, one customer. Okay, current balance, quantity on hand, at saka inventory number. So ito yung mga magre-reflect sa sales order. Di ba? Siyempre magre-reflect yung inventory number, quantity, at saka amount kung magkano yung amount na ibibil sa customer natin. So, diagram. Let's skip this. Okay? So, cash receipts naman tayo. Paano mangyayari kapag nakolekta natin siya? Nakolekta natin yung nabenta natin kanina. Okay? So, syempre, makokolekta mo yung pera. It's either by form of checks, form of bank fund transfer, or form of cash. So, si clerk na nakareceive ng collection, anong gagawin niya? I-reconcile niya yung item, i-endorse niya yung mga cheque. Okay? I-prepare niya yung remittance list. What will be the remittance list? Ang remittance list class, ito yung listahan ng i-remit niya. Kung i-remit niya 10,000 cash, nakalagay doon 10,000 cash. Kung 3 cheque, tigpa 5,000 yan, nakalagay lahat doon. Yung 3 cheque na tigpa 5,000, doon sa remittance list niya. So yung remittance list class, doon nakalagay, okay, yung mga i-remit niya sa cash receipts department. So ayun yung doon magre-reflect yun, guys. Okay? So next, after nyo magawa yung remittance list, syempre ibibigay niya yung cash, cheque kay cash receipts department. So si cash receipts department, ililista niya lahat yung na-record na receipt niya from the clerk na naka-receive ng collections. Okay? Yun lang naman ang trabaho ni Cash Receipts Department eh. Ilista niya lahat ng mga nakolektang amounts. Okay? Remittance, advices, and list of copy were sent to accounts receivables. So si Cash Receipts na tayo. So since di ba naka-Cash Receipts na tayo. So gagawin ni clerk, Cash Receipts clerk, i-record niya yung cheque, Cash Receipts journal, pati yung cash, prepare the depot slip, and i-deposit niya yan sa bangko. So periodically, a journal voucher is sent to General Ledger Department. Class, no, sa mga malalaking business establishment na to, sa mga malalaking organization. Kasi class, nung ako ang humawak ng libro ng isang fast food Chowking dito sa Pampanga, everyday ina-update ko yan. Ayoko nung, kasi ako lang may access lahat eh. Ako taga-approve, ako taga-post. So, minsanan lang yan eh. O ka-entry ko, naka-record na kagad sa GL. Okay? So ngayon, AR updates the customer balances and sends summary to GL. So bakit i-update yung customer balances? Kasi nga, di ba? Kasi nga, nabawasan yung kanilang receivables kasi nga nakakolekt na sila. Okay? And send the summary to GL. GL clerk naman reconciles amounts and posts to the control accounts. And then the controller. Clerk performs periodic bank reconciliation. What is a periodic class? Depende sa period na sinet up ng company. Pwedeng per day, pwedeng per month, pwedeng per week, pwedeng per 3 days. Pero ako class, I am telling you, nung ako ang gumagawa ng bank reconciliation every day, pag na-receive ko na yung bank statement, bank reconciliation kagad ang ginagawa ko. Ayoko nang naiipon yung trabaho ko eh. Kasi pag mahirap mag-bank reconciliation, lalo na pag madami, pag voluminous yung transactions ko, so medyo mahihirapan pa. Okay? So, sales order system.
Okay. So, paano naman ngayong class, yung system natin involves a advanced technology. Okay? So, ano ba yung advanced technology? Allows integration of accounting with other business systems through a common information system. Kumbaga, klase accounting, yung system niya, integrated siya kay sales department, integrated siya kay warehouse department, integrated siya kay shipping department. Kumbaga, iisa lang yung system nila, integrated. Mas maganda yon. Example natin, class, yung nasa Robinson. So, kung alam niyo yung sa Robinson, yung department store, di ba? Voluminous yung transaction nun. Alam niyo ba, di ba, pag may bumili, ini-scan lang yung barcode, tapos reflected na kagad yung sales nila dun sa POS nila. So, integrated yon. Integrated yun dun sa sales department, kasi nandun kagad yung sales nila. Integrated yun dun sa warehouse department o dun sa inventory department, kasi automatic mababawas yung mga na-scan na barcode na item doon sa cashier. Di ba? And then integrated na rin yung report nila. Kasi kagad may report sila eh. I-generate mo lang yung report, pwede ka na makapag-generate ng report. Sabi dito, objective daw is to improve the performance and reduce cost. How can it reduce cost? So imaginein mo, kung magbibilang ka ng inventory mo everyday, syempre mag-a-assign ka ng tao dyan, papasweldohin mo yan. Pero kung system yan na one-time system na bibilin mo yan, o kaya mayroon siyang maintenance, pero at least class, di ba? Lalo na kung voluminous yung mga transaction, marami yung mga maliliit na inventory, di ba? It will peak cost. So, ang gagawin, why not bili tayo ng system, integrated na siya sa lahat. Pag sa cashier kasi, pag na-swipe na barcode na siya, automatic bawas na yung inventory level natin sa libro natin. Di ba? Can significantly alter and simplify the revenue cycle. Di ba? I-generate mo lang, tapos. Pero kung mano-mano yan, sinusulat mo, nire-resibuhan mo, tapos nilalagay mo pa sa Excel, medyo matrabaho. As compared mo sa system, di ba? Pagka-barcode, pagka-bayad, pwede ka na mag-generate ng reports. And then, remittance, advices, and list copy sent to AR. Automatic class, masasend kagad sa AR yan. Di ba? Automatic, pwede ka mag-generate kagad ng sales mo. Automatic, mababawasan yung inventory mo. Ayun ang kagandahan, class, ng mga integrated na mga systems na nakalink with other departments sa isang organization. Okay, with an integrated sales order processing system, many functions are performed automatically to the center computer system. These labor incentive activities increase operation costs and contribute to human error. Well, kahit sa ayaw mo sa hindi class, talagang madadagdagan ng operating cost mo kasi bumili ka ng system eh. Pero at least class, syempre di ba sabi ko nga sa inyo sa accounting, bago mo bilhin yon dapat yung benefits niya, ma-outweigh niya yung cost. Siyempre, bago mo binili yan, in-examine mo na yan. Di ba? And possibly contribute to human error, which in fact talaga naman eh. Kahit na masabihin ng computerize yan, pwedeng magkamali yan eh. Kasi pag mali yung pagkakasetup mo, for example, itong ballpen na to, ako nag-encode sa system. In-encode ko, HBW black, ang selling price 6 pesos. Pero dapat pala, binibenta ko ng 7 pesos. Di ba? So, pwede pa rin magkamali. Kaya nga, ano yun eh. Kaya nga may mga controls pa rin tayo dyan, class. Sine-check pa rin nila yan. Dina-double check pa rin nila yan. Technology reduces cost and errors, increasing efficiency. Tama naman, di ba? Pag maayos yung pagkaka-input mo, hindi ka na kailangan magbilang, di ba? Hindi mo na kailangan magmano-mano ng resibo. Try mo kayang bumili sa National Bookstore, 10 item. Pa-issuean mo na resibo. Di ba? It will take time. Di ba? It will take time para makagawa lang na resibo. And then, technology reduces cost and errors, increasing efficiency. So, this is the cash assist diagram natin, di ba? From the mailroom, the cash assist department, i-record mo siya sa GL mo, and then, controller office, i-review niya yan, ipopost niya yan. Okay? Integrated naman tayo sa cash receipts. Cash receipts. Okay? Kanina, ano sa'yo basic eh. Ngayon, integrated. So, clerk reconcile items, endorses checks, prepares remittance list and send checks, remittance advice and list to cash receipts. Kapares lang tanong kanina, class. Dito kasi, what will be the system kung integrated yung ating data, yung ating system. Okay? So, ngayon, cash receipts clerk, di ba, marireceive niya yung collection, i-reconcile niya yung check, and then create a record in the cash receipts journal for each remittance advice and prepare deposit slip.
Member of the security group, deposit checks in bank. So malakihan na to. If you can notice, class, no, sa mga malalaking companies, hindi na sila yung nagde-deposit papunta sa bangko. Minsan yung bangko na mismo ang pumupunta sa ganitong, for example, sa school, ang bangko na ang pupunta sa accounting department. Kasi naman sa ilalabas niya yung 1 million, puro cash yun, di ba? Dadali niya sa bangko. What if during the travel time niya papunta sa bank, inarangan siya, di ba? So, ang iba, mismong bangko na ang pupunta to collect the deposits. And then, systems automatically closes sales invoice, post to GL, and prepares and distribute various management reports. So, yun yung kagandahan, class, ng mga integrated na systems natin. Di ba? Automatic, napapost yung sales, napapost yan sa GL, and then, pwede ka na mag-generate kagad ng reports. So, ayun ang kagandahan, class, ng integrated. Kasi doon sa mano-mano na kanya-kanya sila, kada department, di ba, medyo it will take time. Lalo na kung voluminous ang transactions. Di ba? Try mo, class, yung sa POS, di ba, ang daming item, bumili ka sa National Bookstore ng maraming item. Susulat mo isa-isa yon, pero doon printed sa computer, di ba? So, it will make our life easier. And then the controller, clerk, periodically reconciles remittance list, depot slips, cash receipts journal, and GL cash accounts. I-reconcile pa rin yan. Ano ba yung remittance list? Ito yung na-remit na pera from the clerk na naka-receive ng collection. Di ba? Yung remittance list na binigay niya sa cash receipts. Iko-compare niya yon doon sa depot slip. So bakit niya iko-compare yung class? Siyempre ito yung na-remit ng nakakolekta ng cash at saka cheque. So kung magkano yung na-remit sa kanya, nasa remittance list, dapat ayun yung na-deposit. Kasi nga ayun yung na-collecta niya eh. Di ba? Unless may pinag-remit na sila ng pera. Okay? So kailangan, tali rin yan doon sa cash receipts journal at saka general ledger cash account. So the risk. So this is the risk, no? So like for example, yung sales to uncredit worthy customer. So kaya inihiwalay natin yung credit department at saka sales function. So, ano kaya yung mga possible na bakit natin kailangan paghihiwalayin yung function ng credit at saka sales? Kasi usually class ang sales department, nabubuhay yan, lumalaki yung income nila because of the commission. The more na maraming sales, the more na marami silang commission. For example, sa car dealership, malaki kasi ang commission dyan. So ngayon, kung sila din ang taga-approve, di ang gagawin ng sales department, approve lang sila ng approve. Kahit na hindi naman talaga approve yung customer. Di ba? Para makarami sila ng commission. Okay? So ayun yung physical control natin. Sa automated credit check, syempre kung ano yung sinet mong rules doon, ay ayun ang babasahin ng system. So these are the example of risk. Risk and internal controls regarding sa physical system. So primary risk associated with the revenue transaction cycle, sabi dito, number 1, undetected data input errors. Yun nga, sinabi ko sa inyo kanina. For example, itong ballpen na to, dapat ibenta siya ng 7 pesos. And input ko, nung ini-input ko 6. Di ba? So i-check natin. Okay? So ano ba yan? Pwede natin gawing internal control. IT controls include data checks and check digits edit to help prevent errors. So pwede natin silang i-edit. So i-check natin yung data. I-view natin bago natin i-process, i-allow na magbenta yung ating mga kahera. Okay? Next, selling to uncredit worthiness customer. So ito yung kanina class. Ito lang ang mahirap class. For example, no, ginawa ka ng program na kapag umabot ng 40,000 yung kanyang utang, hindi mo na siya pauutangin. What if ang utang pala niya is 39,999? Na-approve ng system kasi nga ang criteria mo lang 40,000. Syempre yung uutangin pa niya, i-add mo pa doon. So, di ba? So, dapat i-check din natin yung internal control natin dyan. Maganda yung automated class, pero syempre, there's always a risk. Kaya nga class, dapat pati yung possible na trial and error, chine-check natin. Di ba? Kapag ginawa mo yon, trial and error ka para malaman mo saan ba may lapses yung system. And then, shipping incorrect items or quantities. Ito, madalas nangyayari ito class sa Lazada, sa Shopee. Kapag bumibili ka, kumari, ang binili mong size is medium, ang diniliver sa'yo is large. Di ba? Baka alam niya, lumaki na yung katawan mo. Pero yun nga class, possible kasi na magkaroon ng error doon sa ibigay mong items. Okay? So, what will be the physical controls na pwede natin gawin? It will include
independent verification. And then IT controls include scanner technology and automated ordering. Yung parang sa department store nga, sinabi ko sa inyo kanina, di ba, mas madali yung buhay natin. Kung wala nakalagay na price tag doon, ilagay mo doon sa scanner, lalabas yung price. Actually, sa Robinson, sa tapat ng school sa Merida Queen, no, merong scanner doon para makita mo yung price in case na walang tag yung item na binibili mo. Okay? Ano pa ba yung pwede natin gawing controls? Inaccurately recording transaction in journals and accounts. So, inaccurate. So, physical controls include transaction authorization. When we say authorization class, syempre may mag-a-approve nung, ipopost ko na ba to sa GL account ng AR ko, di ba? So, kailangan naka-approve yan. Accounting records, pre-numbered documents. When you say pre-numbered documents class, may mga number yung mga documents na yan. Hindi pwedeng nauulit yung mga number na yan. Kumbaga, mag-start ka sa 1 ka dapat. Hindi pwedeng pa-jump yung number nung resibong ginagamit mo o yung document na ginagamit mo. For example, says invoice 1, 2, 3, 4, 5. Hindi pwedeng after ng 5, 10 kagad. Hindi. Pre-number dyan. Dapat sunod-sunod dyan. Bago mo gamitin yung iba, dapat nagamit mo na yung before sa kanya. Okay? So, ano ba yung mga pwede natin gawing controls dito? Shipping department reconciles goods shipped against packing slip. Diba? Saan ba galing yung packing slip? Doon sa warehouse, di ba? Ay, sa shipping department. So, dapat, si shipping department reconcile niya kung ano ang items na nakalagay sa packing slip as compared dun sa item na na-ship. Minsan kasi pwede magkamali yan Pwedeng yung items, i-review mo o yung quantity o yung number ng items na nakalagay dun sa mismong kahon kung saan mo siya nilagay. Okay? Billing function reconciles original sales order with the shipping notice. Di ba yung shipping notice, magagaling yun doon sa shipping department? Di ba? So, dapat tali yun as against dun sa original sales order. Okay? And then, GL function reconciles vouchers and summary reports prepared in different functional areas before posting control accounts. IT control include automated posting and file backups. Ano ba yung file backups? So, may mga application kasi class na meron silang dalawang file No? Yung file namin dati, meron akong file na nakasave kaagad sa USB, meron nakasave kaagad doon sa parang database namin. Kumbaga meron kami isang computer doon na pinaka-database namin. At saka at the same time class, automatic siyang nasa-save doon sa mismong CPU ko. So, ayun ang kagandahan ng mga application ngayon. Pwede ka mag-auto-save. Parang yung Excel, di ba? Pag nawalan ng power, kung ano yung last mong na-save doon sa Excel, masasave kaagad siya. Another control, another risk is appropriation of cash receipts and inventory. So ano ba yung pwede nating magawa para maiwasan natin yung misappropriation? Physical controls include authorization, supervision, access control, and segregation of duties. So ibig sabihin class, kung ano yung access mo, kung ano yung pwede mong i-access, kung ano yung approval na kailangan, ipa-approve mo yan. Okay? So ano yung mga example natin dyan? Cash receipts function should be separate from AR function. So yung taga-record ng AR, hindi dapat isa siya yung taga-record ng cash receipts. Bakit? Kasi yung pwedeng gawin ng ganito kumare na-receive niya yung cash, hindi mo na niya i-update yung AR. Pwede yun di ba? Cash receipts clerk should not have access to GL. So bakit hindi pwedeng may access sa GL yung taga-receive ng cash? Kasi ang pwede niyang gawin dyan, class, kunin niya yung pera, yung GL na AR, ilipat niya sa expense. Di ba? I-close niya yung AR sa expense since may access siya sa GL. Di ba? Hindi naman madalas manotice siya ng may-ari Next is personal with physical custody of inventory should not update record. So yung class, hindi rin dapat na yung taga-record siya rin yung taga-update. Kasi ang pwede niyang gawin dyan, since siya yung taga-record, tanggalin ko yung sa record sa inventory, ilagay ko kagad sa expense. Diba? So, magkakaroon na tayo ng asset misappropriation. Next is IT control, include multi-level security. So, mamaya madidiscuss ano ba yung mga example ng multi-level. Ngayong class, may OTP na. Kumari sa mga online banking, may mga OTP na. Magbibigay siya ng one-time password. Next, unauthorized access of accounting records and reports. Motives include attempt to create a fraud, data theft, and malicious act. Physical control include access control and segregation of duties. And then IT control include password and multi-level security.
Yung nga sinasabi natin class, may mga multi-level security. Yung iba naghihingi pa ng username, naghihingi pa ng username password, OTP, o kaya naman may second password pa. Meron tayong, kumbaga pag nakalimutan mo yung password mo, meron kang challenge question, di ba? Kaya nga class, wag nyo i-share basta-basta yung ano nyo, information nyo kahit kanino. Okay? So, ito pa. Multi-level security. So, employs program techniques that permit simultaneous access to a central system by many users with different access privileges. Users are prevented from obtaining information for which they lack authorization. Siyempre, class, no? Basta pag wala kang access o hindi ka authorized na ma-access mo ang files na yan, hindi mo dapat ma-access yan. Class, ito yung sinasabi nating simultaneous. When you say simultaneous, sabay-sabay mo siyang ma-access. Nung nagtatrabaho ko class sa Ortigas, kasi ang employer namin nasa UK. So pwede namin gawin isang Excel file, 10 kami nakabukas doon. 10. Imagine mo yun, isang Excel file, 10 ang simultaneous na naka-open. But class, yun nga class, ang controls na ginawa nila before, yung siyempre class mag-i-edit kami eh. So hindi pwedeng sabay-sabay kami mag-save. Ang authorized lang na mag-save doon, yung unang nag-open. Hanggat hindi sinasara, nung unang nag-open yung Excel file niya, hindi makakapag-save yung mga other user. Di ba? So yun ang sinasabi nating simultaneous access. And then meron din tayong 2 common multi-level methods such as access control list and role-based access control. Yung access control list, ito yung listahan ng mga employees o part ng organization na may access sa ganito, may access sa ganyan. Pero yung role-based class na access control, depende yan dun sa role mo within the organization. Kung ang role mo within the organization is handling of inventory, ang pwede mo lang i-access sa system yung inventory. Kung ang role mo sa organization is sa cash ka lang, cash receipts ka lang, yun lang ang pwede mong ma-access sa organization. Depende dun sa klase ng role mo. Okay? So, point of sale diagram. So, point of sale. Okay? Last topic, last point of sale. So, what is point of sale system? Ito yung sa mga fast food, yung pagka-order mo, POS yun eh. Ayun yung point of sale, yung pinapunch nila, and then magbabayad ka. Okay? So, what will we do doon sa physical system natin? Physical POS system used extensively in retail establishment, yung mga mabilisan. Okay? Customer picks the item from shelves and take them to the cashier. Like for example, sa fast food, order mo, bayad, bigay kagad sa inyo in few minutes. Sa mga department store, yung umorder ka ng damit, bigay mo sa sales lady, bayad kagad sa cashier. Okay? Ayun yung mga point of sale. Next, universal product code, merong mga scanner. Di ba? Yung mga item nga natin, merong barcode dyan. Kapag yun ay nilagay mo sa scanner, what will happen is, mariretrieve niya yung file doon sa mismong system. So, automatic lalabas yung presyo niya, magkano yung tax doon, pipalit niya yung resibo. Okay? Next is systems. Automatically calculate taxes, discount, and total. Ito yung kagandahan ng system class. Iko-compute niya na, kumare, pinanch niya itong stapler na to, pero 10. Iko-compute niya na automatic yon. Magkano din yung tax doon, magkano yung discount. Non-cash payments are approved via online connection. So, merong ganyan eh, yung credit card. Kumari, gagamit ka ng credit card. Diba? Kapag wala na palang available balance yun, di ma-reject yun via online. Pwede naman yun. Okay, next. At shift end, money receipts reconciled to the internal cash register tape with cash over and short accounts for. Like for example, yung mga kahera sa mga Jollibee, sa mga fast food like Jollibee, di ba? At the end of their shift, kasi magpiprint sila ng summary kung magkano ba yung cash na supposed to be hawak nila. So ibabangga nila yon, i-compare nila yon dun sa actual cash nila. So pag nagkaroon sila ng overage, mapupunta sa company. Pero pag nagkaroon sila ng shortage, madededuct sa sweldo nila. Pag walang shortage, walang overage, mas maganda. Diba? So class, bakit kaya kapag nagkaroon ng shortage, dinideduct sa employee? Diba? Kasi kung hindi kasi i-deduct sa employee siyang class, pwede nilang sadyain na pakulangan nila yung sukli. Paano nila gagawin yon? Maghanap sila ng kakilala. Kumari, bibili kakilala niya, pasosobrahan niya yung sukli niya. Di ba?
Pwede na magkaroon ng fraud. Pero bakit naman, sir, parang ang unfair naman pag sobra sa company mapupunta? Alam mo kasi, kapag ganun ang mangyayari, ang pwedeng gawin ng cashier, kulangan niya yung sukli ng yung customer. Diba? Kumari, ang sukli niya 530, ang binigay niya 430. Kapag hindi napansin ng customer, sa akin na yun, di ba? Hindi pa pwede yun. So, dapat patas lang tayo, class. And then, cash receipts clerk, prepare deposit slip for total daily cash receipts and batch program post entry to the GL. So, yun, class, pagkagawa ng report, pag na-check na ng manager yun, i-deposit na nila yung sa cash box. Meron silang cash box, class. Kapag bakal yun, na hindi mo pwedeng basta-basta mabuksan. Ang pwede lang makabukas na yung yung teller ng bangko. Ganun yung practice, class, sa mga fast food Meron silang parang box doon ng pera, i-drop nila yung collection ng kahera, doon nila ilalagay yun. Siyempre, mabubuksan lang yon kapag dumating yung collector ng cash from the bank. So, yun yung ating class. Process point of sale system. Okay? So, ano ba yung mga pwede nating maging issue dito? Authorization. Clerk should match customer signature with the credit card. So, dapat tali yan Kasi pag hindi tali yan, magkakaroon tayo ng issue. Di ba? Next, supervision, surveillance cameras, and floor security help prevent shoplifting and employee theft. So, minsan, class, ito, hindi nyo ito mapapansin sa mga malls. Akala natin, akala natin, ordinaryong tao lang, pero minsan pala, kasama pala sila ng ng tindahan o ng store. Papanggap lang ng customer. Okay? Next, access control, separate cash drawer, lock showcases, and magnetic tags attached to merchandise help control theft. Sa mga class, sa mga damit, parang may mga nilalagay sila mga bakal na nakaikit sa damit. Kapag yun ay hindi natanggal sa damit, kasi 'di ba tatanggalin lang yun pag nabayaran na. So kapag yun ay hindi natanggal sa damit, so basically tutunog yun mag-a-alarm yun. So at least it will alarm parang merong product na lumabas na hindi pa nabayaran. Okay? And then, accounting records, only supervisor should have access dun sa ating internal cash register tape. No? Actually, ang may access dyan, class, yung mga manager. Sa mga fast food, ang may access dyan yung manager Ipiprint nyo yan, after ng duty ng isang kahera, i-compare nyo yan dun sa hawak na cash ng kahera. And then, independent verification, cash drawer should be reconciled to internal registered tapes. Okay? So, that's the end of chapter. Di pa pala, meron pang last. EDI class, electronic data interchange. So, EDI class means palitan ng information electronically, electronically. For example, Facebook, di ba? Nandiyan ka sa Guagua, nandito ako sa Florida, electronic yung interchange natin ng data. Like for example, sa Lazada, ang palitan nyo ng information through through online. So, electronic data interchange yun. So, doing business on internet involves both business to business and business to customer. Wala nang iba. Diba? Kumari, si Lazada, may bumili sa kanya, negosyo din, so business to business yun. Pero pag ang bumili kay Lazada is customer mismo, siya yung gagamit ng item na binili, business to customer ang tawag doon. Okay? So, yun. So, open the doors of thousands of business partners without formal trading agreement. Diba? Ano ba requirement para makagawa ka ng Lazada account o Shopee account? Diba? Email o kaya number lang. Napakadali, class. Risk include threats for computer hackers, viruses, and transaction fraud. Okay? So, syempre, class, like for example, yung credit card, kaya class, iwasan natin yung online transaction ng credit card. Kahit sabihin mong, maganda yung internal control ng bangko, pwede rin kasi mag-hack yung mga yan. Okay? So, I think that's the end for today. So, thank you for listening. That's the end of chapter 4.